The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon at live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon, ngayon ay araw ng Lunes. Siyempre, para sa ating mga masugid na taga-subaybay, live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang nakakalungkot na pangyayari ang sinapit ng mga magkakamag-anak dahil ang kanilang family reunion na uwi sa trahedya matapos sumalpok ang kanilang sinasakyang L300 sa isang puno sa Naip, Cavite. Sa nangyaring insidente, 8 ang sugatan habang 6 naman ang nasawi. Makakausap natin sa linya ng telepono sila Jomar Brocales at Hermine Vasquez. Ayan, magandang hapon Jomar at Hermine. Magandang hapon din po. Magandang hapon po. Opo, nakikita namin sa screen etong pangyayari kung saan nangyari itong insidente. Kamusta kayo ngayon, Jomar? Nagluluksa po. Opo. Ito. Nakikiramay po kami sa inyo. Ano po, sino po itong binawian ng buhay sa inyo pong pamilya? Norily Brocales po, aking ina. Si Ralph Noel Vasquez po, aking pinsan. Jamie Vasquez po, aking pinsan. At Leia Vasquez po, ang aking tiyahin. Opo. So, Jomar, pwede niyo po bang maikwento sa amin kung bakit po nangyari itong aksidente? Di ko po kasi sabi, ang kwento lang sa amin po, nakatulog po ang driver. Habang nagda-drive sa Sabang Night. Opo. So, ibig sabihin nito, Jomar, dahil naikwento lang sa'yo, hindi ka kasama doon sa reunion? Kasama po ako at nauna po kasi kami ng aking tsuhe na nakamotor po kami. Bali, nandito na po kami habang sila pabiyahe pa lang po. Opo. So, taga saan kayo, Jomar, at saan ginanap itong reunion ninyo? Taga Quezon City po kami, tapos ikanap po ang reunion namin sa Naga, Camarines Sur. Okay, so malayo rin yung lokasyon ng reunion. Ikaw ba, Jomar, mayroon kang natamong sugat? Wala po, kasi po nauna na po kami. Nakamotor po kasi kami, nauna na kami sa amin, dito sa bahay. Tapos nasa Naga pa sila, mabiyahe pa lang po. So ibig sabihin, tama, magkahiwalay kayo ng sasakyan, etong iba mong kapamilya ay nasa L300. Ito ba ay self-insured or merong nakabungguan? Self-accident daw po ang nangyari. Opo, so nakatulog yung driver. Etong driver, kapamilya nyo din po, Jomar? Hindi po. So, sa ngayon po ba, meron ka pang kapamilya na kasama dito sa aksidente na nasa ospital pa? Yung kapatid ko po at aking tatay. Tapos, yung isa naman po nakalabas na po. Bali, 3 po kasi yung nasa ospital. So, aside doon sa pamilya niyong binawian ng buhay, meron pa rin na nasa ospital. Sila ba ay stable na? Kumusta yung kalagayan nila, Jomar? Yung tatay ko po medyo nakakalakad na siya. Ito naman, yung isa pong kapatid po nakalabas na po. Tapos yung isa ko namang pangatlo sa akin, yung kapatid ko, medyo 50-50 po siya kasi nahihirapan na po siyang huminga dahil may tama po daw ang kanyang paga. Opo, so nakakalungkot na marinig yan na aside doon sa mga binawian na ng buhay ay meron pang agaw buhay sa ospital. Makausap naman natin ngayon mga ka-aksyon si Hermine Vasquez. Magandang hapon, Hermine. Magandang hapon din po. Opo. Ikaw po, Hermine, kumusta ka naman po ngayon? Nalulungkot po dahil nawala po yung biso kong anak. Nawala yung
bunso kong anak. Yung bunso nyo pong anak, nakikiramay po kami, nanay. Ano? Kayo po ba ay meron din pong natamong sugat dito po sa pangyayari? Hindi po ako kasama. Yung tatay niya lang po ang kasama niya. Saka mga kamag-anak, ganun po. Opo. So, hindi po kayo kasama, yung tatay niya lang po. Pero, alam niyo po ba kung bakit nangyari ito pong aksidente? Opo, kasi nakapag-chat pa yung asawa ko sa akin na na-aksidente nga daw po sila sa may naik. Nakapag-chat pa po yung mister ninyo. Kumusta po? Si mister niyo po ba ay... Ano po yung... Nakalabas na po sa ospital. So, isa rin po siya sa mga na-ospital at ngayon po ay nagre-recover na. Opo. Ilan po yung anak po ninyo, Nanay Armin, dahil nababanggit nyo po na bunso nyo po itong namatay? Ano po, 3 po. 3. Pangatlo po. Opo. Ilang taon na po ba itong bunso nyo, Nay? 13 years old po. 13 years old. So, batang-bata pa, no? Kumusta po kayo ngayon, Nay? Dahil nababanggit nyo na medyo malungkot po kayo. So, sobrang sakit ka po. Kasi hindi ko matanggap. Dahil gusto ko nga siyang anak. Napakalambing po niya sa akin. Nasa isang itlap lang. Mukawala. Isang itlap lang na aksidente. Ganun. Sabi ko, kasakit mo. Ang hirap tanggapin. Pero wala nang magagawa. opo. Nay, bago po ito nagpaalam sa yung anak nyo or itong asawa nyo, nasasama sila sa reunion, kumusta po yung pakiramdam nyo noon? Meron po bang palatandaan? Or wala naman po kayong iniisip na baka ganito po yung mangyari? Ano po, ako pa nga po sa kanila nagbigay ng pamasahe. Kasi yung bonus ko sa trabaho ko, binigay ko yung kalahati yung 5,000 binigay ko sa kanya, sa kanilang dalawa para may pamasahe sila. Kasi excited din po yung anak ko magbakasyon sa Bicol. Kaya pinagbagyan ko nga din po yung kahilingan nila na gusto niyang umuwi ng Bicol kasama ng mga pinsan at mga tita-tito at kasama din ang asawa ko. Opo. Meron po ba kayong pagsisisi na pinayagan nyo po itong mag-ama nyo po? Opo, naisip ko na sana din ko na lang sila binigyan ng pamasahe at sana hindi ko na lang ganun kung alam ko lang na mangyayari yung aksidente. Sana din ko na lang sila binigyan ng pamasahe. Opo. So, kami po ay nakikiramay sa inyo po, Nanay. Nay, naandito po kayo sa aming programa. Ano po yung tulong na pwede po naming maibigay? Ano po yung tulong na kinakailangan nyo po sa ngayon? Yung yung paglilibingan, saka yung bayad namin sa another funerarya, simula Cavite to na i-transfer kami sa dito sa Kogyo. Kasi mabayaran namin yun dito. Saka yung sa mga araw-araw din na pag-borol, ganun. Opo. So, makinig po kayo, Nanay. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Assistant Regional or Assistant Secretary for Community Engagement ng Department of Social Welfare and Development na si ASEC Ulysses Aguilar. Magandang hapon po, Assistant Secretary. Magandang hapon po sa inyo at sa lahat po ng inyong mga tagapakinig. Opo, Assistant Secretary, nakakalungkot po ito pong nangyari dito po sa pamilya kung saan po ay marami po yung namatay at meron pong na-ospital at meron pa rin pong agaw buhay na nasa ospital po itong kapamilya nito pong sina Hermin. So, Assistant Secretary, ito po bang mga humihingi ng tulong ay nakausap nyo na din po ba? Magandang hapon po ulit. O nga po, nakakalungkot nga po na ito pa naman sa pagpasok ng bagong taon ay nangyari po itong isang aksidente nito na hindi naman inaasahan po ng lahat. Pero patungo po sana sa isang masayang reunion, pero ganito po ang nangyari. Tapos po itong i-refer sa amin, nung Sabado po ay naibigay po ni Secretary Rex Gatchalian ito pong
endorsement na ito mula po kay Congressman Zaldico, ay agad pong nakipag-ugnayan ng ating Crisis Intervention Unit sa sa mga biktima na naibigay po sa amin yung 6 na pangalan. At yung Sabado po ay sinimulan namin silang tawagan para po makipag-ugnayan at matingnan po kung paano po makakatulong ang DSWD sa mga pangangailangan ng mga kababayan natin ito. Ang ating, yun pong kay Mr. Jeter Ayuban, kaya nakipag-ugnayan po sa kanya ang ating Region 5 sa pamamagitan, tinawagan po natin ang ating Director Norman Laurio para po makipag-ugnayan sa kanya. Ito naman pong mga sa mga kababayan nating taga-Antipolo ay nakipag-ugnayan po ang ating Region 4A Director na si Dr. Mari Chua. Opo. Assistant Secretary, nakikinig po ngayon si Hermin at Jomar. Ano po yung gusto niyo pong ipaabot na mensahe sa kanila at ano po yung malinaw na tulong na maibibigay po ng DSWD sa kanila po, Assistant Secretary? Ay, opo. Sa ating pong mga naulila, itong ating mga involved dito sa aksidente, una po, pinapaabot po ng ating kagawaran sa pangunguna po ng ating kalihim Rex Gatchalian ang aming pusong pakikiramay sa hindi magandang pangyayari na ito na nangyari po sa atin sa pagpasok pa naman ng bagong taon. Bagamat na tayo po ngayon ay nagluluksa, ay dito po ang inyong kagawaran ng DSWD para po makatulong sa panahon na ito ng inyong pangangailangan natin. Sa ating pong biktima na namatay na si Mr. Ayuban po ay nakapag-extend na po ang ating Region 5 ng burial assistance at pamamagitan po ng guarantee letter po doon sa kanyang serbisyo at nagbigay po tayo ng 50,000 po doon para sa serbisyo niya at magbibigay din po ng educational assistance ang ating kagawaran para po sa mga kapatid niya na nag-aaral. Ayun. So, hindi lang po burial assistance ang hindi niya sa ospital, naka-cover ano po yung kakailanganin po ng kanyang nanay kasi po na-trauma ang nanay nito. Opo. Hindi po niya ang expenses para po ma-cover yung therapy para po sa kanyang nanay. Opo, linawin ko lang po Undersecretary, Assistant Secretary, na hindi lang po burial assistance ang naibigay natin, kundi pati po itong educational assistance may bibigay din po sa mga nag-aaral na kapamilya po nila. Opo. Opo. So ano na lang po Assistant Secretary yung kailangan nilang gawin para po lahat ng ito na binabanggit po natin ay makuha na po ng pamilyang naiwanan or ito pong pamilya po na nangangailangan ng tulong? Ito pong mga tulong na ito ay nakapag-ugnayan na po sa kanilang mga kaanak. Naibigay na po natin itong sa burial at nai-assure na po natin sila doon sa educational assistance. Ayusin na lang po ang mga papilito at nakipag-ugnayan na po sa kanila ang ating Region 5, ang ating mga social worker. Yun naman po sa ating pamilya Vasquez na naugila rin po ay nagbigay na rin po tayo, makabibigay din po tayo ng burial assistance po sa bawat isa. So sa 3 po na namatay ay magbibigay po tayo ng tig 10,000 at magbibigay po tayo ng tig 5,000 na cash relief para po sa ibang pangangailangan nila. Ayun. Bukod po rito ay yung pong gasto sa ospital na na-incurred ng kanilang pagkaka-aksidente ay tinulungan na rin po at sinagot na rin po, fully covered na rin po ng ating kagawaran. Ayun. So maraming salamat po Assistant Secretary. Lahat po ng pangangailangan nila including burial at itong hospital bill. At ito po, nangangako din po kayo na magbibigay kayo ng educational assistance. With that po, Assistant Secretary, maraming salamat po. Ayan, Assistant Secretary Aguilar, maraming salamat po sa inyo pong tulong at asistensya. Jomar at Hermin. Salamat po at sa pagkakataon na kailanganin po kami, nandito lang po ang inyong kagawaran sa pamamagitan po ng aming Secretary, Rex Gatchalian. Siya, pamilya naman po nila Juhaira, nila Jomar. Apo. Kanya patuloy po nakikipag-ugnayan din sa kanila kasi po nasa ospital pa ito
Ayun. Saludo talaga kami po sa DSWD. Maraming salamat po, ASEC Ulysses Aguilar, at maligayang bagong taon po. Ayan, Jomar at Hermine, napakinggan nyo si Assistant Secretary. Okay po. Ayun. Salamat. So, hindi lang burial assistance, pati yung hospital bills, at eto, educational assistance para naman sa mga estudyante na para makatulong po doon sa pamilyang naiwanan nitong mga biktima. Salamat po. Maraming salamat po. Apo, Jomar, ano yung gusto nyong sabihin? Dahil nabanggit nyo po, napakinggan nyo si Assistant Secretary, at syempre, eto po yung programa ng Ako Bicol ay laging naandyan po sa inyo. Ano yung gusto nyong sabihin, Jomar? Maraming salamat po sa Secretary po at HWD sa tulong na ibibigay nila sa amin, at sa Ako Bicol family, party list, maraming salamat po. Apo. Kayo naman po, Nanay Hermine, ano po yung gusto nyo pong sabihin? Maraming salamat po. Malaking tulong din po yun sa amin. Sa DSWD, Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ayan. Sa muli po, kami po ay nakikiramay po sa inyo. Ano po, Nanay, at wag po kayong mawala ng pag-asa. Habang buhay po, meron pong pag-asa, Nanay. Salamat po ng marami. Apo, wag kayo din pong mag-alala dahil kinausap na rin mismo namin si Congressman Saldico, kinausap na rin si Secretary Rex Gatchalian, at siniguro niya po na makakatanggap kayo ng tulong. At ang atin naman pong programa ay lagi pong aalalay po sa inyo sa anumang panahon, sa anumang oras po, basta po ay kayo po ay lumapit sa amin, lagi po kaming nakaalalay po sa inyo. Maraming salamat po. Mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang legal dahil sa chismis. Mga ka-aksyon, nagkaiwalay umano ang mag-asawa dahil si Mrs. napagbintangan daw na may karelasyon na iba. Ayan, syempre medyo iba itong pag-uusapan natin, mga ka-aksyon. Mamaya yan, mga ka-aksyon. Syempre, dahil ito ang pinaka-importante, yung tulong mula sa DSWD kay Congressman Saldico dito sa namatayan. Kaya ingat-ingat po tayo, mga ka-aksyon. Hindi sa lahat ng oras ay masaya po. Ito, example ito, mga ka-aksyon, itong reunion na dapat ay masaya pero nauwi po sa malungkot na trahedya. So yan, mga ka-aksyon, so ang pinaka-importante ngayon, lagi po tayong mag-iingat. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mamaya, eto, mga ka-aksyon, pag-uusapan natin etong reklamo ni Mrs. dahil sa pagiging marites umano ng kanyang kapitbahay. Sa pagbabalik yan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun, sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa ating tabang legal dahil sa chismis. Nagkahiwalay umano ang mag-asawa dahil si Mrs. ay napagbintangan na may karelasyong iba. Ayan, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Marites Bustamante. Magandang hapon sa iyo, Marites. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Marites, makikwento nga sa amin paano nangyari nang dahil sa chismis, nagkahiwalay kayo ni Mister. Ganito po yan, ma'am. Yung nung nakaraang taon po, doon ko po nalaman na may nag-dismiss na daw po sa inuman. Ito nga po daw si Yuki Ananias Benitez Jr. alias Yuki po. Ngayon po, pinag-chismis niya ako doon sa mga kainuman niya. Ano daw yung pinag-chismis nitong si Yuki sa mga kainuman niya? Ayun nga daw po na ako na daw po yung bagong niya para po bata. Oh, bagong karelasyon nitong si Yuki, ikaw na daw yung bagong karelasyon. Opo, na ang pangalan din daw po, Tess din. Ang pangalan dito sa unahan lang namin. So very proud itong si Yuki na pinagkukwento niya sa kanyang mga kainuman na ikaw yung bago niyang karelasyon. Opo, opo. Sino naman yung pinagkukwentuhan nitong si Yuki? Ito daw po ang pinagkukwentuhan daw po nitong tao ang tawag dito sa amin ay si Palgot po. Palgas? Palgot po, Palgot. Panggas? Opo. Panggas. Parang ang ganda naman po. Panggos. Tapos? Ito pong nakarinig daw po, ma'am. Ito daw po mga nakarinig na kinikwento doon ni Ananias Benitez Jr. alias Yuki. Doon kay Palgot, ang nakarinig daw po ay si Rosmaria Teresa Raro po. Rosmaria Teresa Raro po. Oh, Rosmaria. Ito bang Rosmaria Teresa isang tao lang? Pa? Isang tao lang ito si Rosmaria Teresa. Hello po, mapakiulit ma'am kasi ang ingay. Hello po. Oo. Ito bang si Rosmaria Teresa isang tao lang? Opo, opo. Opo, pero sino ba talaga ang iyong inirereklamo? Si Yuki ba? Itong si Maria, Rosemary, o itong si Panggas? Kasi po ganito po, ma'am. Kaya po sila, ma'am, rinreklamo. Parehas po sila. Kasi ito po si Maria Teresa, si Rosmaria Teresa Raro, siya po ang nagsusumbong doon sa asawa ko. Yung mga sinusumbong po niya doon sa asawa ko is mga mali po. So itong si Rosmaria Teresa, ito yung nagpaparating ng mga maling impormasyon sa asawa mo? Opo, opo, siya po. Ito ba ay kapitbahay mo, kabarangay, or kaibigan? Sa totoo lang po, ma'am, isa ko po yan na kumare. Oy, kumare. Opo, so, si kumare naging marites. Opo, magkakapitbahay din po kami, pero sa unan po ang bahay nila. Kami po ang nauuna. Okay. Kailan ba nagsimula itong pagchichismis ni kumare
na kayo ay meron kayong relasyon nitong si Yuki? Ako ma'am, wala talaga ako dyan ma'am kaalam-alam. Ganito po nangyari yun po ma'am. Ako kasi po ma'am, nagtitinda ako sa bayan. Kada palengke po. Anong tinitinda niyo po sa bayan? Ganito po yan. Diyan po yan ang simula sa asawa ko po eh. Oh, si Mister ang nagsimula. Opo. Basta na lang po ako niya, pinagparatext ng mga sinasabi niya na may relasyon daw kami ni Yuki. Ganun po. Okay, nagulat nga ako. Gusto ko lang kausapin siya pero hindi niya ako talaga pinapasalita anong time na yun po. Sabi ko, mag-uwi ka nga dito. Tapos sabi ko, linawin natin yan. So, ibig sabihin nito, Marites, dahil dito sa nakarating kay Mr. mo itong mga chismis na ito, naniwala ka agad itong si Mr. Opo, naniwala ka agad siya. Dapat po, hindi naman dapat niya pinaniwalaan. Hinarap niya po yun, umuwi siya dito. So, kayo po ba ay hiwalay na ni Mr.? Mula na po nung malaman niya po na ganun po, wala na talaga kami. Hindi na po nag-aanuan. Mag-text man po yan, puros away na lang po kami. Kailan ba nalaman ni Mr. na meron kang relasyon dito kay Yuki? Noong nakaraang taon pa po, noong 2023 po. 2023, mga anong buwan po ito, Marites? Opo. February po yun, nung una kami nagte-textan po, nakita ko po dun sa mga textan namin, February na po yun, nag-away na po kami. So February, nung nakaraang taon, nagsimula na kayong maghiwalay? Opo, nagsimula na po kami nag-away dahil po dyan sa mga balita ng mga tismis na po yan. So hindi ka man lang kinausap nitong Mr. mo na, ano itong nangyari, totoo ba ito o hindi? Hindi naman kasi niya po ako pinapakikinggan eh. So, ibig sabihin, lagi na lang kung pinagbibintangan niya, hindi naman po siya sa akin nakikinig eh. Mas pinapanigan pa niya po yung nagsasabi sa kanyang ibang tao. Bakit? Ano ba yung pagkakakilala sa iyo ni Mr.? Naniniwala ba siya na kaya mong gawin itong pakikipagrelasyon sa iba? Yun po ang yun po ang niya, pinapagbibintangan niya po ako. Marami akong lalaki, ganito. Samantala, araw-gabi, kasama ko mga anak niya dito. Pero, eto yung tanong ko, Marites, may relasyon ba talaga kayo nitong si Yuki? Meron o wala? Naku, ma'am. Wala po, ma'am. Yan po, nagbebenta lang po yan sa akin ng gulay, ma'am. Dinadala ko po sa bayan. Ang talagang totoong magkarelasyon po niyan, talaga po si Rosmaria Teresa Raro, sila pong dalawa. So, ibig sabihin, yung ginagawa talagang pagkakamali nitong si Maria Teresa at itong si Yuki ay binabanggit sa'yo? Sa akin po nila binibigay po yung binibintang sa'yo pero sila yung may gawa? Test din po ang pangalan noon tinatawag dito, test din po ako. So parehas kayong test? Opo. Oo. So Marites, ganito, bakit naman sa tingin mo nakinig itong si Mr. sa mga chismis? Ewan ko po sa kanya, siguro po. May gawa din siya ng iba. So, ibig mong sabihin, si Mr. may ginagawang mali, may ginagawang kabalastugan, ipinapasa sa'yo. Po yan eh. Kasi sabi ko, hindi naman niya gagawin niya sa asawa kung wala siyang ginagawang masama din eh. Kung basta na lang siya maniniwala, dapat bago siya maniwala, alamin niya muna dito. Ito bang si Mr. mo, Marites, ay may nakitang iba sa mga kilos mo? Meron ba siyang nakitang ebidensya para mag-isip siya na meron ka talagang karelasyong iba? Ano po, ma'am? Sa tingin mo ba meron nakitang ibang kilos itong asawa mo sa'yo? Meron ba siyang ibang ebidensya? Ma'am, wala po eh. Pag ganyan po umuwi dito galing ng Maynila po, minsan siya na lang po ang laging nagsasalita sa akin ng mga ganyan. Saya-saya mo, nakita kayo ng bata mo, ganun. Hindi naman po pwede yung ganun po. Okay. So, Marites, tanong ko ang binibenta nitong si Yuki sa'yo ay mga gulay? Opo, mga gulay po. Mga gulay lang, wala nang iba? Gulay lang nga po, yung binagbebenta niya po sa akin, mga tanim po nila. Okay. So makinig ka, Marites, ito makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang iyong asawa na si William Bustamante. William, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, William, bakit naman naniwala ka kaagad daw sa chismis na itong binabanggit ni Marites na pinagbibintangan mo siya na meron siyang relasyon dito kay Yuki? Yeah, ganito po kasi yun, ma'am. Nung mga nakarang taon,
bigla pong may naka-receive ako ng tawag nila ay chat nung isang napatungkol po sa kay Tis nga ang bubis, kay Tis nga. Sino itong Tess? Itong Tess na asawa mo, itong Tess na inirereklamo din ng asawa mo? Yun po. Ngayon, wait lang, kanino galing? Nakarinig daw po ng pinag-uusapan tong si Tis Nararo patungkol po sa kay Tis na Tis Bubis, yun sa asawa ko po. Ngayon, sabi daw ni Yoki, may bago na daw siyang syuta. Tis rin daw ang pangalan na nandyan lang daw po sa unahan. Ngayon, ang nakarinig po niyan, si Tis Nararo. Yan po si Rose. Okay, so napakinggan mo lang. Kung talagang wala kang alam dyan, kung hindi mo talaga relasyon yan si Yoki, dapat irereklamo mo si Yoki dahil siya ang nag-ikwento sa mga kainuman niya na silang dalawang may relasyon. So ibig sabihin nito, William, naniwala ka kaagad sa mga chismis-chismis patungkol sa iyong asawa? Dahil yung pinakahuling pinag-usapan daw nila, parang inaano niya, pinapasunod niya na lang si Yoki ni Tis Bubis, yung asawa ko. Pinapasunod niya si Yoki na humingi ka na lang ng pasensya William, pag-uwi sa December, sabihin mo na lang na lasing ka kaya naikwento mo yun. Sabi ko, dapat ba yun? Dapat ka ako, siyang sinisira ang pangalan niya dahil pinikwento siya kay Numan ni Yoki. Dapat si Yoki, dapat siya magagalit kay Yoki, hindi kay Marites Nararo. Okay. Dahil si Marites Nararo, nakarinig lang. So ganito, William, narinig niya lang, nagkinikwentuhan siya. William, ganito, gaano ba kalalim yung pagmamahal mo dito sa asawa mo at dahil lang sa isang chismis ay naniwala ka agad at pinagpalit mo yung pagiging yung mag-asawa dahil dito sa mga churu-chismis lamang? Walang kapalit yan, ma'am. Mahal ko yan, asawa ko yan eh. Wala siyang kapalit. Kaya lang, ayoko rin naman balik. Dahil sa lagi akong malayo, ayokong may naririnig ng ganyan patungkol sa kanila. Lalo na kung may mapagpapatunay na pinagkwikwentuhan siya. Okay, galing na mismo sa iyo yung sinabi, William, na ayaw mo na meron kang naririnig na pinagkukwentuhan yung asawa mo. So ibig sabihin, wala ka naman na ebidensya na ito talagang asawa mo ay merong relasyon dito kay Yuki. Ang makakapagbigay lang ng ebidensya sa akin yan, ma'am, si Rosemary, dahil siya po ang nakarinig na ikinikwento siya ni Rocky, yan kay Palgot. So ibig sabihin nito, William, mas pinaniniwalaan mo yung ibang tao kaysa sa asawa mo? Hindi naman po, ma'am, sa ganun. Gusto ko lang malinawan talaga kung ano ang totoo. Okay, nakukuha ko yung punto mo, ano? Kanya, pumunta ka sa kapitan, kung talagang wala kayong reklamo, ireklamo yan si Yoki dahil pwede natin yan kasuhan. Liability ang kaso niyan. Okay. Paninira. So nakukuha ko ang punto mo ngayon, William, ano? Gusto mo na itong asawa mo ay magpa-blatter sa barangay at ireklamo itong si Yuki. Now, pag nagawa nitong asawa mo, itong pagbablatter kay Yuki sa barangay, babalikan mo ba itong si Marites? Opo, wala po sa amin mamamagitan na babalik at babalik ko dyan. Wala naman pong problema sa akin eh. Ayun. Continuous naman po ang communication namin eh. So matanong ko lang, William, ano, kasi sa paraang ganon, sa chismis lamang, hiniwalayan mo itong asawa mo, straight to the point, tatanungin kita, William, ikaw ba? Wala kang ibang babae? Wala po. Wala. So ibig sabihin, gusto mo lang talaga magkaroon ng kalinawan na itong si Mrs. mo ay walang ibang lalaki? Opo. Sige. So, yun lang ang gusto mo, ano, makapagpa-blatter. Pag napa-blatter itong si Yuki, babalikan mo si Mrs. Opo. Ayun. So, sige. Gaano mo nga kamahal nga itong si Marites? William? Gaano mo kamahal itong asawa mo?
Mahal ko po yan asawa Mahal ko. ko rin. Wait lang, medyo may narinig kaming mahal ko rin. So parang meron ka talagang tinatago, William, hindi kaya? Wala po. Mahal ko po yan asawa ko, kaya nga po ako umuwi noong December. Umiwas lang po ako. Bumalik lang po ako noong 24 ng gabi. Gawa nang umiwas na po ako sa kung ano man po ang pwedeng mangyari. Oo, mabilis kasi yung napakinggan ko at hindi lang ako yung nakarinig, mahal ko rin. So anyway, galing na mismo sa iyo, mahal mo itong asawa mo. Sige, diyan ka lang William, makakausap natin para sa legal na aksyon. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Senior Master Sergeant James Mabini, ang Assistant Investigator ng UWAS Municipal Police Station. Magandang hapon po, Police Senior Master Sergeant James. Hello, sir. Hello po. Magandang hapon po, ma'am. Apo. Sir, po. ganito po yung scenario, Ito pong si Miss Marites, ito pong asawa ni William, ay nagrereklamo po dahil nagkahiwalay po sila nitong asawa niyang si William dahil po sa pagkakalat ng chismis. Na-chismis po siya na meron po siyang ibang karelasyon. So happen po na taga doon din po sa kanilang lugar. Ngayon po, Chief, ang pagkakalat po ba ng chismis o fake news ay may karampatang parusa sa ating pong batas? Ayon po sa batas dito sa Pilipinas na pinapairal na sinusunod natin, may iba't ibang klase po ang paninirang puri na ang libel po is nakapaloob po ito kung yung paninirang ginawa niya ay nakasulat or i-publish niya, papasok po ito sa libel. Opo. Sa sitwasyon po nito, Sir James, hindi naman po ito na-publish, kundi ay rumors or mga kwento po na kumalat po sa lugar. Dahilan po para naniwala po kaagad itong si Mister. Malawag po ini, ma'am, sa slander, sa or defamation kung sakali. Depende po sa testimony ng biktima, tapos kung may mga witness tayo na duman po tayo magre-relay. Opo. Dito naman po kay Mr. Sir na agad-agad naniwala sa chismis, sinakripisyo niya po yung pagmamahal ni Mrs. Dahil lang po sa chismis, iniwan niya po si Mrs. Opo. Ano po yung pwede din kaharapin ni Mr.? Separate naman po yan, ma'am, private na ng mag-asawa yan. Siguro kung pwede naman madaan sa magandang usapan bilang mag-asawa para na rin sa future ng mga anak, siguro mas magandang ipaubaya muna natin sa kanila kung anong maganda kasi sila ang nakakaalam kung anong mas maganda para sa future nila, lalong-lalo na sa mga anak nila. Opo. Kung magdesisyon po itong si Marites, sir, na magsampa po ng kaso laban po dito kay Marites din, pwede po ba nating matulungan si Marites na makapagsampa ng kaso? Copy, ma'am. Sabi ko nga kanina, nung pagkatawag ng staff nyo is ako mismo, personally, pupunta doon sa barangay para makakalap ng mga impormasyon kung ano po talaga ang pangyayari. Ayun. So pupunta mismo ikaw, sir, doon po sa lugar para makalap nyo po yung mga impormasyon. Maraming salamat po, Police Senior Master Sergeant James Mabini, ang Assistant Investigator ng UWAS Municipal Police Station. Thank you very much po. Opo. So balikan natin si Marites. Marites? Ma'am. Napakinggan mo si Police Master Sergeant. Maaari kang magsampa ng kaso laban dito kay Tess. Itong pagpapakalat ng maling impormasyon. Opo, ma'am. Maraming salamat po, sir, sa po. Opo. Pero bago yan, Tess, para naman ito naman sa inyo ni Mister, dahil ang kagustuhan namin maging maayos ang inyong pamilya, dahil nababanggit ni Sir William na mahal ka pa niya. Eto, makakausap din natin sa kabilang linya ng telepono si J.G. Mansaki, ang focal person ng Family Welfare Program ng DSWD dito sa Region 5. Magandang hapon. Magandang hapon, ma'am. Ma'am, JG Masanke. Ay, opo, ma'am. I stand corrected. JG.
Opo. JG Masante. Okay. Okay, ma'am, kung with regards naman po doon sa pag-aayos ng mag-asawa, kasi narinig ko naman po yung yung sinasabi ni Mister sa kanyang misis, talagang mahal niya pa rin at nagkaroon lang po ng paghihiwalay dahil doon sa chismis. So kung gusto talaga nila po na magkaayos, kung hindi nila kaya between them, kasi sabi nga ni PNP na ipaubaya natin sa mag-asawa kung talagang kailangan ni ayusin. Pero kung hindi nila po kaya na ayusin mismo nila, so pwede po meron third party. Ayun. Ano po? Opo, kasi ma'am, mas malinaw, ni Mrs., mas makakatulong tayo ma'am kung meron tayong maggigit na po tayo kasi parang itong si Mister, ang gusto niya lang talaga, ma-prove na wala talagang relasyon itong si Mrs. niya. Pero rinig po natin ma'am na talagang namamayagpag pa rin yung pagmamahal ni Mister sa kanyang Mrs. Oo. So gagawin po ni Mrs., pupunta po siya sa sa Local Social Welfare and Development ng UWAS o yung tinatawag natin Municipal Social Welfare and Development Office na ang head po ay si Ma'am Kaysel Abache. Okay, si Ma'am Kaysel po. Kasi po, yung mga concerns, mga problema ng sektor, ang may direct responsibility po niya na ating local government unit kung saan nag-reside ang ating client. Ano po? So, si Mrs. na taga-UWAS, syempre, dudulog siya po sa LGU UWAS. Through the Municipal Social Welfare and Development Office sa opisina ni Ma'am Kaysel. So doon po, magpapatulong po siya na kumbaga magkaroon silang dalawa ng kanyang asawa ng dialogue. Ano po? So bahala na po yung social worker through Ma'am Kaysel kung ano po yung gusto nila. Yung schedule na kung saan sila ay magkakaroon ng pag-uusap. Ano po? Depende po sa availability ng both parties. Available ba si Mrs., available ba si Mister, nung schedule na kung saan sila mag-uusap. Ano po? And then, base po sa pag-uusap, kung kailangan din pong kausapin yung concerned person, yung nagpakalat po ng chismis regarding po doon sa, kay Mrs. na, kumbaga, merong kabit, kaya nga iniwan ng kanyang asawa. So, pwede din po siyang ipatawag. Okay. So, ibig sabihin po nito, ma'am, aside po dito sa mag-asawa, imbitahan din po natin itong inireklamo para magkaroon po sila ng kalinawan. Yes po, ma'am, para ma-validate. Di ba sabi nga ni PNP, may evidence-based ba po siya nung pagkalat ng ng chismis. So, titingnan natin i-validate kung talagang nagpakalat ng chismis, ma'am. So, kung sino yung mga concerned person na involved dito po sa pagpakalat ng chismis, so, ipapatawag po yan ng munisipyo na through the office of Ma'am Kaysel in coordination din po doon sa barangay captain kung saan nagre-reside yung mga concerned person na to para po maayos po yung gulo na nangyayari po sa ngayon. Opo. Ma'am, bilang kayo po ay matagal na pong nagsisilbi sa DSWD dito po sa family welfare, marami na din po ba ma'am na mga ganitong senaryo o sitwasyon na nagkahiwalay po yung mag-asawa dahil lamang po sa chismis? Actually, ma'am, this is my first time na nagkaroon po ako ng information na kayo walang mag-asawa dahil sa chismis. Ayan. So, first time po, ma'am, sasayangin nila yung kanilang pagmamahalan dahil lang sa pagiging marites. Sana yung mga mag-asawa naman, so, dapat di basta-basta, hindi dapat tayo basta-basta maniniwala kasi baka mga pag-aano man lang yan, di ba? Maninira, di ba? Baka inggit lang, ma'am, dahil mahal na mahal nilang isa't isa. And usually, ginagawa yan ng iba dahil, kumbaga, sila, naiinggit, di ba? So, dapat, yung partner po, ipa-validate. Totoo ba to? Or, di ba, kung may tiwala tayo sa ating asawa, hindi tayo basta-basta maniniwala. Opo. Hanggat wala tayo na, di ba, wala tayong nakukuhang ebidensya na talagang totoo yung sinasabi ng ibang tao, so huwag tayo maniniwala. Ano po? So, sa puntong ito, ma'am, JJ, ibig sabihin, meron pong pagkukulang itong si Sir William dahil hindi niya binalidate yung impormasyon. Oo, sana po, na-validate din po si Sir. Ano po, na kung talagang totoo. Kasi sayang naman yung magandang relasyon. Kasal po pati talaga sila. Ano po, so dapat po sa usaping pagpamilya, sa usaping mag-asawa, dapat laging nag-uusap muna kung ano man yung gusto at ano man yung problemang namamagitan sa kanilang dalawa. Dapat pag-usapan muna nilang dalawa. So, may confrontation sa kanila mismo. So huwag tayong maniniwala basta-basta sa sabi-sabi ng ibang tao.
Opo. With that po, Ma'am JG, maraming salamat. Sasamahan po namin itong mag-asawa upang magkabalikan pa po kung mahal pa naman nila ang isa't isa. Yes po. Sayang ka. Lalo na po kung meron silang mga anak. Ano po? Sa pag-iwalay ng mag-asawa, ang pinaka may effect niyan, yung mga negative effects ay para sa mga bata. Opo. So, yun dapat, po yung mga kawawa. Diba? Opo. Kawawa po yung mga bata, ma'am, dahil lang po sa ganitong chismis. Nila lang natin, Buti kung tayo lang, pero kung may apektado ng mga, lalo ng mga minor, pa yung mga anak natin, so kawawa naman sila. Opo. Maraming salamat po, Ma'am JG, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa DSW. You're welcome po, ma'am. Okay, thank you very much po. Opo. Bye-bye po. So balikan natin itong si William at itong si Marites. William. Oh, wala na si William, ano? Nandito pa Ayan pa. Si Sir William. Sir William, napakinggan niyo po si Ma'am JG. Dapat daw po, binalidate niyo muna yung impormasyon bago mo naman hiniwalayan itong si Mrs. Hindi nagkaroon lang po kasi ma'am ng dahil hindi niya natutupad yung sinasabi ko sa kanya. Ang sabi ko naman po sa kanya, kung talagang wala kayong relasyon, dapat yung nagkakalat ng balitang yan, katulad ni Yuki, dahil si Yuki ang nagkakalat sa balita na pagka kung sino ang kainuman niya, ikinakalat siyang may relasyon sila, dapat magagalit siya kay Yuki. Opo, irereklamo niya yun sa barangay kung bakit ganun. Eto na nga, Sir William. Eto na, Sir William. Hindi lang pa blatter ang ginawa ni Marites, itong misis mo. Inireklamo na dito sa social media, inireklamo na sa amin para malaman mo na wala daw talaga siyang karelasyon dito kay Yuki. Opo. Yun lang naman po ang gusto kong malinaw. Pero kung sa iwalayan po, hindi naman po ako actually nangarap na iwalayan ko siya dahil mahal ko lang pong asawa ko. So ibig sabihin nito, William, may mga anak kami na sa ngayon nga, nung pagkasal ng anak ko, uwi ako. Dahil para maayos. Kaya lang, yan nga po ang nagiging problema namin, hindi nagiging maayos yung takbo ng problema namin. So ibig sabihin nito, William, dahil inireklamo na ng misis mo dito sa programa namin, naniniwala ka na ba na wala talagang relasyon itong asawa mo kay Yuki? Opo. So ano yung susunod na hakbang na gusto mong gawin para sa pamilya mo, William? Gusto ko pong lumitaw ang katotohanan na silang dalawa ni Yuki wala talagang relasyon. Okay. Habang ginagawa mo o hinihintay mo yung lumitaw yung katotohanan, plano mo na bang balikan itong si misis mo? Oo naman po, ma'am. So babalikan mo na siya? Malayo lang po sa kanya, pero malayo lang po ako lagi sa kanya, pero nandiyan naman po ang laging support ako sa kanila. Hindi naman hadlang yung layo, William, para masabi mong nagkabalikan na kayo. Meron baga tayong komunikasyon, pwede mo siyang tawagan, i-text para ipaabot mo sa kanya na mahal mo siya. Chat na lang po dahil linak niya na po ako. Ayan, so balikan ko muna si Marites. Ano, Marites? Hello po, ma'am. Napakinggan mo si Sir William. Paano ka naman daw niya makukontak? Blinak mo na siya. Po? Paano ka daw niya makukontak? Blinak mo na daw siya. Hindi, sa totoo lang, ma'am, hindi po ako ang nag-block po sa kanya. Yung anak ko pong lalaking bunso po. Okay. So napakinggan mo si Sir William. Mahal ka pa rin niya at wala naman siyang plano talagang hiwalayan ka na yung talagang magkakaiwalay kayo. For the meantime, gusto niya lang daw na maging malinaw na wala ka talagang relasyon dito kay Yuki. Po. Pwede. Hello, William. Hindi, sa totoo lang pa, hindi po ako nag-block sa'yo. Ang nag-block sa'yo si Mark. Kasi araw-gabi nakikita niya ako. Dapat sana Pakinggan mo muna ako. Araw-gabi nakikita ni Mark. Hindi, iniram ni Mark yung cellphone ko kasi walang cellphone si Mark. Ngayon nabasa yung mga text mo doon na alam mo naman, siyempre si Mark maraming, di ba? Nabasa niya lahat ng text mo sa akin. Tapos yung chat mo. Sabi ni Mark, kaya pala ngayon ka malaging magkakalmata mo na may problema kayo. Si Mark mismo nag-block sa'yo, hindi ako. Sabi ko nga kay Mark, ibalik mo. Sabi ko, hindi pwedeng block si papa mo. Hindi naman ni Mark binabalik. Hindi naman ako marunong magbalik Okay, ganito na lang, Marites at William.
handa po ba kayo na magharap sa DSWD para once and for all ay maging malinaw itong inyong problema at magkabalikan na kayo? Sabi mo nga, William, handa ka naman makipagbalikan sa iyong asawa. Ma'am, wala naman po kaming dapat harapan kung kahit saan, katulad ng DSW yung sinasabi mo. Dahil wala naman po kaming naging problema niya ng asawa ko, si Tess. Okay, ulitin ko lang, Sir William, lang po, ang DSWD ay handa na tulungan kayo. Pero kung maayos kayo na mag-asawa na kayo lang mag-usap, better. Dahil yun din ang gusto namin, maging maayos yung pagsasama nyo muli. Dahil sabi mo nga, mahal mo pa itong si Mrs. mo. Ngayon, ang tanong ko, William, kailan ka uuwi para maayos kayo ni Mrs.? Sa amin po, ma'am, wala pong problema sa amin ng asawa kong si Marites. Nagkakaintindihan po kami niyan. Ang gusto ko lang po, kung lang, maayos yung balitang yun. Ganun lang naman po kadali yung kinukon ko sa kanya. Pero wala po akong intention na iwanan siya o hiwalayan siya. Okay. Ganito, William, William, makinig ka, Sir William, makinig ka, Sir William. Hindi ba pwede na habang inaayos ng asawa mo itong problema niya, ay bigyan mo naman siya ng peace of mind na naandyan ka palagi to support her, na hindi ganun na to the extent na iiwanan mo na. Kasi, syempre, mentally, emotionally, nadidepress itong asawa mo. Okay naman po, ma'am. Wala pong problema sa akin. Okay. So, malinaw sa'yo, Marites, na wala naman plano itong asawa mo na hiwalayan ka. Ang gusto niya lang mangyari is maging malinaw itong nagsisirculate na rumors o itong aligasyon na ikaw ay may karelasyong iba. Opo. Salamat po. Okay. So, William, ulitin ko lang kasi sabi mo, ang kailangan ni Marites is magpa-blatter or magreklamo. Eto, nirereklamo niya na nga dito sa programa. So, eto ba ay proof na paniniwalaan mo na ulit ang iyong asawa na wala siyang ibang lalaki? Opo. Okay. So, ano ang gagawin mo after ng programang ito, William? Ite-text mo na ba si Mrs.? I-chat mo na? Opo. Pwede po akong umuwi ngayon at kung kailan, halimbawa, ngayong May o kung anong, pag sinabi niyang umuwi, uuwi ako. Ayan. So, okay na uli kayo. Ano yung una mong ite-text sa kanya? Una ko ma'am na ite-text sa kanya, sabi ko, love, pasensya ka na sa mga nangyari sa atin, konting gusot. Sa ngayon, maayos na. Ibalik ulit natin ang magandang pagsasama natin. Ayun! Ano yung sabi mo? Love. Love ba yung tawagan nyo? William? Mama and papa ang tawagan namin yan. Ayun. So, ikaw naman, Marites, kung ganun daw yung ite-text niya sa'yo, ano yung i-reply mo kay William? Jesus, ma'am. Grabe, ma'am. Magpapasalamat ako sa kanya. Paulit-ulit ako magsasabi sa kanya ng mahal ko siya. Yun! Mahal nyo naman pala yung isa't isa. Ano pa man? So, magbalikan na kayo, William, So, etong bagong taon ay sana magsimula muli ang iyong pagmamahalan ng malinis at walang ibang pagdududa. Dahil alam nyo ba na nakakasira sa pundasyon ng pagmamahalan yung pagiging maduda sa kanyang karelasyon or asawa? Ayan. So, okay. Sasamahan na lang namin kayo sa DSWD, kung yun pa rin ang magiging way para kayo ay maging maayos muli mag-asawa. Mga ka-aksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap.
Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat